Ay, naku. Kanina pa ako salita ng salita. Hindi pala nagre-record yung cellphone. Ayun ang problema kapag cellphone ang gamit eh. So, by the way guys, welcome back sa ating YouTube channel. So, kung bago pa lang sa channel ko, please click the subscribe button at notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. So, like mo na rin kung nagustuhan mo tong video at kung diskumpiyado ka sa mga sinasabi ko, click mo yung unlike button. At comment ka na rin kung may mga ideas ka, opinion ka about sa topic natin. So, ang tanong ko sa inyo ngayon is, ayaw nyo ba sa mga Rusi na motorsiklo? O hater ba kayo ng Rusi? So, pag sinabi kasing Rusi, nandyan yung mga salitang sirain. Ayan, yung Rusi na suri at Rusi na kopya-kopya lang. So, ayan, kasama na rin yung Rusi, kadiri. Tsaka yung sinasabi nilang mapapamura ka daw sa sobrang mura. So, isa lang yung sa mga naririnig natin, no? Na mga pinagsasabi ng ibang tao about sa motor na Rusi. So, yun. So, ginawa ko tong video na to hindi para i-endorse yung Rusi motorcycle o i-judge yung mga Rusi na motorsiklo. So, nandito tayo ngayon para pag-usapan lang yung mga common issues sa Rusi at yung mga benefits na pwede nating makuha dito sa Rusi na motor na to. So, una, yung Rusi na brand is hindi pa ganun katagal sa market. Unlike dun sa apat na Honda, Suzuki, Kawasaki at saka Yamaha na kilala na talaga yan sa market kasi matagal na yan eh. So, hindi ko lang alam kung ilang taon na yung tagal nila. Basta matagal na yan. So, yun. So, pero sa kabila ng bago pa lang sa market yung tatak na Rusi, eh bakit patok siya sa masa? Tsaka kahit saka tumingin, halos lahat. Marami ka na rin makikita na naka-Rusi na motorsiklo. So, iba't ibang mga design. So, bakit nga ba? Uy, ano tatak nun? Euro na parang RS150. So, Euro na 150. Parang RS150 lang ah. So, yun. Back to the topic. So, sa kabila ng patok siya sa masa, meron pa rin mga bashers yung Rusi. Kasi, sinasabi nila na Rusi na sirain daw. So, ngayon, pag-uusapan natin muna una bago yung mga negative is yung benefits na makukuha natin sa motorsiklo na Rusi brand. So, una, mura siya. So, cheaper than the other brands. So, dahil mura nga siya, madali siyang kunin at madali ka makapaglabas ng motorsiklo kasi afford ng mas nakararami. Unlike sa mga branded na motor. So, sa medyo maliit na down payment, pwede ka nang makapaglabas ng motor eh. Kasi may mga kilala ko na nakapag down payment na hindi ganun ka taas pero nakapaglabas sila ng brand new na Rusi na motor. So, yun. So, especially sa mga katulad ko na estudyante tsaka kailangan ng daily service. So, medyo afford namin yun kaysa sa ibang branded na mga motorsiklo. So, isa yun sa mga benefit na pwede natin makuha sa Rusi na motor. So, next is, pagdating sa motorcycle design. So, marami nagsasabi na yung Rusi daw is kopya-kopya lang daw. So, clone lang daw ng mga branded na motor. So, hindi natin madedenay yun kasi meron talagang mga ganun na labas yung Rusi. Tulad na itong motor namin. So, i-display ko dito sa screen kung ano yung motor namin na Rusi. So, hulaan nyo kung ano hawig. So, hawig siya nung Kawasaki Fury. Kumbaga, tawag dito is Fury clone ng Kawasaki. So, ayun. Tulad nga nung sa mga naunang labas, syempre may mga clone sila ng mga branded. Pero sa ngayon, meron din silang nilalabas na, kumbaga, syempre nade-develop na sila ngayon. Meron na rin silang sariling design na, meron na rin silang mga ibang design ng mga motor nila. So, tulad nung Rusi Classic. So, angas tingnan, di ba? Cool kid, tingnan. Tsaka yung Rusi Sigma 250 na mukhang big bike. So, kilala nyo na kung sino yung naka-Rusi Sigma na may RFID. So, what's up sa inyo, kayo pa? So, Idol Breezy. Shout out. So, yun. Yung Rusi Sigma na 250. So, parang big bike na rin siya, di ba? So, maangas tingnan. So, next is
pagdating sa engine displacement niya. So yung una is mga 125cc, mga 150. So yung isa dati sa mga pangarap ko bago pa yung Raider 150, at least yung DL 150 lang. Ayun. Pero ngayon may mga 250cc na rin sila na motor. Sa meron pang mga yun, wait lang. So tuwid na po. Uy, ba't yung matras? Ayaw kasing magbigay nitong mga to eh. Pedestrian na yun eh. Magbigay naman kayo. Beast mode. So yun nga, ano ba yung sinasabi ko? May mga agam-agam kasi ngayon na meron na daw yung Rusi ilalabas na 650cc ba yun? So yun. So big bike siya. Tsaka syempre 650cc pwede na sa mga expressway. Expressway legal ba? So ayun, kaya isa rin yung sa mga benefit para sa atin na hindi ganun ka-afford yung mga branded na motor. Tsaka yung mga nangangarap na magkaroon ng mga big bike. So kung matuloy man yun o kung totoo man yun is benefit na para sa atin yun. So kung gusto nyo magkaroon ng big bike, so medyo afford yun. Eh wala magkano, tsaka kung gano'ng katotoo. So next is yung motorcycle parts. Sabi nila is kundi Kawasaki na parts daw is mga Honda na tatak ang mga parts nitong Rusi na to, kaya hindi ganun kahirap hanapin. Pero yung motor namin na Fury nung nasira yung monoshock is nahirapan kami maghanap ng bago. So ayan, itong ayun oh, itong motor na to. Ayan. Ayan, Rusi Royal. Eh wala akong ilang CC yan, basta Rusi Royal. So yun, nahirapan kami maghanap ng monoshock ng Rusi namin. So hindi ubra yung shock ng Fury kasi masyadong mababa. At yung sa Raider naman masyadong mahaba. Kaya naghanap kami ng kasukat nung stock na shock namin. So hindi ko alam kung para saan yun. Basta mahalaga nakahanap kami ng kapares nung shock na yun, kasing haba. So pagdating naman sa common issues na papel ng mga Rusi ng motor, eh wala akong alam dun. Pero may mga problema at mga reklamo yung ibang mga Rusi owner na problemado sila about sa papers ng Rusi kasi matagal daw. May mga problema iba. Kasi hindi namin, to be honest, hindi namin naranasan yun kasi second owner lang kami netong Rusi na nasa amin. So bali batak na yun, babatakin na, sinalo lang namin. Tsaka one thing na medyo mistakes namin is tinanggap namin yung sinalo namin yung motor nang hindi na ganun ka stock yung makina. So hindi rin namin masasabi kung uy, bukas na yung tindahan ng gitara, makabili na ako ng string. So yun nga, hindi ko masasabi kung maganda ba yung stock na makina niya, kung matibay ba, kasi nung napunta sa amin, going back to 2012, na-convert na siya na may clutch siya, tsaka may mga pinalitan na makina sa loob. Kaya hindi namin masasabi, kaya ay, niliko pala yung truck. Atras tayo, baka kumalat tayo dito. So yun nga, yung Rusi nung napunta sa amin, hindi na siya stock talaga kasi converted na yung ibang parts niya. So, uy, balik ka dito, nakalat ka dyan. Huwag naman sana. Ay, baka sumabit tayo. So yun na nga. So pagdating, yun na isa sa mga problema kapag atrasan pa. So isa sa problema kapag loaded yung motor kasi hindi natin malalaman kung gaano yung performance ng stock. So yun. So ang masasabi ko lang dito sa Rusi na motor namin, so from 2012 hanggang 2020, so matagal-tagal na rin na panahon yung lumipas. So may mga na-experience na rin kaming mga sira dito, pero normal din lang din yun kasi matagal na rin yung motor eh. Ilang beses na rin yung na-rebore, may mga napalitang parts, mga piston. So normal na yun kasi matagal na rin. So at the end of the day, ang masasabi ko lang is nasa kamay lang din yan ng mga owners. Kumbaga nasa sa atin na rin yun kung gano'ng tatagal yung mga motor natin. Tulad nitong motor namin na Kawasaki na Barako, 1994 pa yun model, pero hanggang ngayon maarangkada pa rin. So nasa sa atin na yun kung gano'ng tatagal yung mga motor natin. Tsaka
maging practical tayo. So, binibigyan lang tayo ng pagkakataon tulad ng mga ganitong mga brand na hindi ganun kamahal para makapag-afford tayo. At syempre, para magamit natin para sa pang-araw-araw. For convenient ba? Tsaka kung kanya-kanyang purpose lang din naman yan. So, kahit anong brand man yan, na Rusi or branded man yan na motor. So, respect other riders. Huwag natin silang i-judge or huwag natin silang husgahan na kesyo, oy, Rusi lang yan, mumurahin lang yan. Ay, counterflow! So, yun. So, respect lang natin yung ibang mga riders dyan. Doon tayo sa no to brand wars. So, kahit ano man yung tatak na yan, basta may ginagamit at nakakatulong sa atin. So, go lang tayo dyan. So, huwag tayong mag-judge ng iba, huwag tayong mag-bash ng iba, huwag tayong mag-discriminate ng iba. So, yun lang guys. Ayan o, tindahan ng Rusi. Wala kayo. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. So, kung may opinion kayo, or suggestion, o kung ano man ang gusto niyo sabihin, just comment down below para malaman din ng iba kung ano yung mga opinion nyo at mga experience nyo sa mga Rusi na motor. So yun lang guys, enjoy the ride, ride safe, spread the love, peace yo! Alright, dito na ako. Yeah, sana nagre-record.